Okay, ihatod na ni. Atos ka, ida pa pala doon. Ano yung pwesa, sir? Nakatuod ba kani Chris na Chris? Nakatuod ba kani? Nakatuod makakai atod din dito. Kumari mo sila. Deliver, atro dito na pita. Sige, alsara na kay. Betawag di ba kwan? Magaras niya. Kay na niya magpahimo oh. Brown ang color. Okay. Dali na ba tayo buto niyo? Butang lang tayo. Balik mo doon. Mo gani sila ang palit. Cool. Iko pa ni balik na to. Nana sila. Ang kuyo ka mo dito. Dapat ang kwan. Tunga dangaw. Lapas ang gamay rin kulang yung panakin ng sarili yun. Mga gamay rin lang ang kulang. Ano ba? Ano yan? Ano ba? Patras taas na lang. Sibuk kita anak bang. Hina-hina lang. Inig. Ha? Ilat gamay. Okay, man. Nagdalag Sa gumpay. lawak nito? Ah. Tara. Sakay mo. Sige na mo. Kay kuan na lang trapo kay kuan man. Sino diyo? Sino diyo? O kapag times up pagkapot na imong kuan. Mangwatang. Yes, kadako sa akong kapayas.